Ah, ano pa lang sa kabila. Ganun na lang. Sige. Pagkamadatan ko ng kakao. Tapos yung, asan po yung mga may nakapangalan RCD, lagay na lang natin ng ibang marami. Ayan. Ayan, ate. Tapos ang label mo, siluma pa. Ay, sa pangalan. Iluwas ko lang sa auto. Ayan. Kunwari nagpapa. Oo. Ano ka na lang ng shot na ganyan. Magayong baga pa, Eddie. Meron ka na pong ilalakas. May ano ka kainin? May hysteric ka? Layo mo, no? Si puti yan doon. Ay, si yellow yan doon. Magayon na si puti. Bakit nang yung ko? Ayan, kulay ganito yan. Yung ko parang nagpapa. Tumba nila yung ano. Sabagay, madali lang naman po. Alis, patog na. Ay, yan. Apat ang kapayo. Kung magayon ang kulong. Siguro, pa kaya mo. Pagkakamo. Sige na sunod sa yung sapi. Kasama na yun. Sama na sa QC. Bantay. Naalala ko tuloy yung aso niya pong namatay. Si Nakaayaw, nakapista yun. Nakapista. ano na po, cremate. Naka-cremate na. Wawa na. Okay. Parang nakaka... Our best love. First love. Nice na. First love. Tapos medyo forward po. Move forward. Ayan. Ayan. Baba ko, ma'am. Miss Sophie, kayo rin po yung nag-manage ng Pinoy how Ay, to? ate ko po. Yung kasama po namin. Yung last time? Siya po yun. Age ba? Hindi. Si Sir and si Mama. Okay. Sige. Forward.